Hi, this is Mardy once again and welcome to my channel. Constitutional reform in the Philippines, also known as charter change, refers to the political and legal processes needed to amend the current 1987 Constitution of the Philippines. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Sa ilalim ng karaniwang interpretasyon ng Konstitusyon, amendments can be proposed by one of the three methods: a people's initiative, Constituent Assembly, or a Constitutional Convention. People's Initiative. Ang People's Initiative o PI ay isang karaniwang apelasyon sa Pilipinas na tumutukoy sa alinman sa paraan para sa pag-amyenda sa konstitusyon na ibinigay ng 1987 Constitution of the Philippines, or in the act of pushing an initiative, national or local, permitted with the Philippine Initiative and Referendum Act of 1987. The appellative also refers to the product of either of those initiatives. Ang probisyon sa 1987 Constitution of the Philippines na nagpapahintulot para sa isang People's Initiative bilang isa sa mga paraan para sa pag-amyenda sa konstitusyon ay tinatawag na People's Initiative Clause. Ang iba pang mga paraan na pinapayagan ng konstitusyon ay kinabibilangan ng Constituent Assembly or CONAS o isang Constitutional Convention o CONCON na parehong nagbibigay daan sa isang kabuuang rebisyon ng charter. Ang apelasyon ay kilala rin bilang PI ay tumutukoy din sa akto, pinayagan ng karapatang ibinigay ng batas ng mga mamamayang Pilipino ng direktang pagpapasimula ng mga batas o pagtawag para sa mga referendum sa parehong antas ng pambansa at lokal na pamahalaan. Another method to amend the 1987 Constitution of the Philippines ay ang Constituent Assembly. The Constituent Assembly is a term that describes one of the three ways in which amendments to the 1987 Constitution of the Philippines can be proposed. Ang iba pang dalawang paraan ay sa pamamagitan ng People's Initiative at Constitutional Convention. Lahat ng tatlo ay nangangailangan ng mayoryang boto sa isang pambansang referendum. Ang Constituent Assembly ay binubuo ng lahat ng miyembro ng Bicameral Congress of the Philippines, Senate, and the House of Representatives. Ito ay pinatawag ng Kongreso upang magmungkahi ng mga pagbabago sa 1987 Constitution. Sa ilalim ng Artikulo 17 ng Saligang Batas ng Pilipinas, amendments passed by a vote of 3/4 of all members of Congress, kung saan ang Kongreso ay bumoto bilang hiwalay na mga kapulungan para sa pag-amyenda. Ang pagpupulong ng Kongreso sa terminong Constituent Assembly ay hindi tahasang itinadhana sa konstitusyon. Dahil ang termino ay hindi ginagamit sa konstitusyon, where it is referred to simply as Congress by vote of 3/4 of all its members. At isa pang paraan to amend the 1987 Philippine Constitution ay ang Constitutional Convention or CONCON. Sa Pilipinas, ang Constitutional Convention ay isa sa tatlong paraan para amyendahin ang konstitusyon ng Pilipinas. Kasama sa iba ang People's Initiative at ang Constituent Assembly. Sinasabi ng Artikulo 17, Section 3 ng Konstitusyon, the Congress may by vote of 2/3 of all its members call a constitutional convention or by a majority vote of all its members submit to the electorate the question of calling such a convention.
Hindi tinutukoy ng 1987 Constitution kung paano dapat piliin ang mga delegado sa isang constitutional convention. Para sa mga nakaraang konbensyon, ito ay tinutukoy sa batas na nanawagan para sa konbensyon. Noong 1971, sa ilalim ng naunang konstitusyon, ang Republic Act No. 6132 provided that the delegates to a constitutional convention would be elected by the National Legislative District in a special election. Tinukoy ng Konstitusyon ng 1987 na ang anumang imungkahing pagbabago sa Konstitusyon ng 1987 ay dapat pagtibayin ng mayorya ng mga botante sa isang plebisito. Ang proseso ng pag-amyenda o pagbabago ng 1987 Constitution ay naging kilala bilang charter change. While no amendments to the 1987 Constitution has succeeded, there have been several high-profile attempts. None reached the ratification by referendum stage. Thank you very much for watching. And according to Ralph Waldo Emerson, the purpose of life is not to be happy. It is to be useful, to be honorable, to be compassionate, to have it make some difference that you have lived and lived well.